Hello, this is Jonah Mart, and we are sleeping over when Julio and Ronan and we had a shoot, and it's about SKINMATE Shark Oil. Action. SKINMATE Shark Oil. Take two. Lights, camera, action. Oh! Bago ka lang nalagaw, wow? Anong natapos sa kaya mo? Ano ka? Nagubaan kuya ko sa salo-salo produktong yung gamit ko. Amo mo na yung tapos sa nubya ko sa unang si Wed. Gagawin ko. Kabala ko ng gulong yan sa yaguya. Ano? SKINMATE Shark Oil. SKINMATE Shark Oil, take three. Lights, camera, action. Bago ka lang nalagaw, wow? Anong natapos sa guya mo? Ano? Ano sala? Wala. Cut! Take four. Lights, camera, action. SKINMATE Shark Oil, take five. Lights, camera, Saluhan na yung... Siya, seryoso. action. Oh! Musta? Bago ka lang nalagaw, wow? Anong natapos sa guya mo? Nagubabla ko na tsuras tungkol sa ano? Yung produktuhan yung gamit ko. Hindi yung giniwa ko. Cut. Take seven. Lights, camera, action. Sigo. Cut. SKINMATE Shark Oil, take eight. Lights, camera, action. Oh, musta? Kung kayo na ako kalagaw, wow? Anong natapos sa guya mo? Nagubabla kuya ko tungkol sa sarang produktong ginagamit ko. Amo man lang tabo sa nubya ko sa una. Kabalo ko ng gulong sa iya, kuya. Ano? SKINMATE Shark Oil. SKINMATE Shark Oil? Oo! SKINMATE Shark Oil! Ano ko sina sa SKINMATE Shark Oil? Oo! SKINMATE Shark Oil! Let's go! Let's go! Why magalit? Cut. SKINMATE Shark Oil, take nine. Lights, camera, Ano? action. 1, 2, 3. Kumusta? Anong tabo sa guya mo? Take 10. Lights, camera, action. Oh! Kamusta? Bago ka lang nakalagaw-lagaw, oh? Anong natabo sa guya mo? Nagubabla ako mga kuya tungkol sa sarang produktong ginagamit ko. Amo man na natabo sa guya sa nubya ko sa una. Kabalo ako nung ginuusan niya. Ano? SKINMATE Charcoal! SKINMATE Charcoal? Oo! SKINMATE Charcoal! Mabakal mo ko sina sa SKINMATE Charcoal! Okay! Let's go! Ano na? Okay na. Okay na. You know, without practice, we'll do it again some other time, maybe tomorrow. So, see you once again in our next video, and we'll see if we can level up our next shoot on SKINMATE Shark Oil. Mabakal sa inyong suking tindahan. SKINMATE Charcoal? Charcoal? Charcoal. SKINMATE Charcoal?